pwede na pong ilagay ang patola. So guys, kumulo na po ang kalan. So ilalagay na po natin ang patola. So guys, madali lang po ito maluto. Kaya isasabay na rin po natin ang misua. So guys, tatakpan po muna natin ang misua at patola. Pag malapit na po ito maluto, pwede na po ilagay ang malunggay. So guys, luto na po ang misua at patola, kaya ilalagay na po natin ang malunggay. Guys, tatakpan po muna natin to hanggang sa maluto ang malunggay. So guys, ito po yung advice ko sa mga bata katulad namin na dapat po kumakain po kayo ng gantong uri ng gulay para sa mga kumakain dyan ng processed food or junk food. Please support us by using like, subscribe, follow, share our video page and YouTube channel. We are the Kapit Gatas Brothers.